Ang ating pag-aaral po ay mula sa aklat ng mga awit sa chapter 46. Ang version ng Biblia na ating gagamitin sa Tagalog po ay ang bagong ang Biblia at ilang revised Tagalog popular version. Sa English version po ay New American Standard Bible at ilang talata na New King James Version ang ating mababasa. Bago natin basahin ang mga talata sa chapter 46 na iskopong ipaalala na itong aklat ng mga awit itong buong aklat ng Book of Psalms ay masasabi nating karamihan sa mga talata dito ay poetic expressions of worship at pananalangin sa Diyos. O, basa natin sa aklat na ito kung paanong ang mga Israelita noon ay naghahayag ng kanilang saloobin naghahayag ng kanilang nararamdaman at papuri bilang kanilang pagsamba at pananalangin sa Diyos. Kadalasan po ay mga emotional expressions ito ng kanilang kagalakan, emotional expressions ito ng uh, minsan pagkatakot nila o kaya minsan pasasalamat nila o ng kalungkutan nila at iba pang mga paghayag ng kanilang damdamin uh, at ng kanilang naisabihin sa Diyos. So basahin natin itong uh, aklat na ito nang may interes yung ating isip at makakatulong naman ito sa atin na maturuan tayong maging tapat at hindi lang basta maging emotional sa ating uh, mga pananalangin at pag-awit para sa Diyos. Minsan po kasi meron tayong mga sitwasyon na kahit po sa Diyos hindi tayo nagiging tapat sa kung ano yung nararamdaman natin. Minsan sa pag-awit at pananalangin natin sa Diyos hindi tayo nagiging tapat na hindi natin masabi yung to totoong nararamdaman natin, minsan para bang nag-perform -pe lang tayo sa ating prayers o kaya sa ating uh, pa pag-awit para sa Diyos. Dito po sa aklat na ito, kapag pinag-aralan natin mabuti, kapag binasa natin mabuti, tutulungan tayo nito na mahayag yung tunay na nararamdaman natin kaugnay sa ating relasyon at pananampalataya sa Diyos. Muli po, eh, hindi ito sa pagiging emosyon na lamang. Baga matotoo na hindi natin maihihiwalay yung ating nararamdaman pagdating sa pag-awit at panalangin sa Diyos, pero maaari tayong matulungan ng aklat na ito na tapat nating masabi sa Diyos kung ano talaga yung nilalaman ng ating puso. Nakapagbinasa natin yung aklat na ito, para bang nagiging tayo mismo yung umaawit o kaya tayo mismo yung nananalangin. Ibig sabihin, tinutulungan tayo na maihayag natin sa Diyos yung ating tunay na nararamdaman para bang nagiging uh, personal prayer natin sa Diyos habang mas lalo nating nakikilala ang Diyos sa tulong ng aklat na ito. Kaya yung ating prayers at mga pag-awit sa Diyos ay hindi dapat nakabase sa feelings at emotions lang natin, kundi nakabase sa uh, pagkakilala sa kung sino ang ating Diyos at kung gaano natin siya kakailangan ang mga talata sa Book of Psalms ay magtuturo o maghahayag sa atin ng mga katangian ng ating Diyos na habang nahayag sa atin ang kadakilaan, habang nahayag sa atin ang kabutihan at ang buong katotohanan tungkol sa Diyos, ay patuloy tayong maturuan naman kung paano dapat sambahin ang Diyos, kung paano purihin at kung paano manalangin and kung paano dapat magtiwala sa Diyos. Maraming mga awit na nakasulat dito sa Book of Psalms na nagbibigay ng pag-asa at katiyakan lalo na po sa mga taong humaharap sa mga pagsubok o kaya nakakaranas ng mga kahirapan sa buhay. Itong araw, Psalms ay laging nagpapaalala sa ating mga mananang palataya sa tuwing binabasa natin ang nilalaman ng aklat na ito na nire-remind tayo ng tungkol sa katapatan ng Diyos at patuloy itong naghihikayat sa atin na magtiwala tayo sa kalooban ng Diyos para sa atin. Ngayon itong uh, Awit chapter 46 ay malaman po pagdating sa mga message of uh, comfort. Naglalaman ng mensahe ng katiyakan at uh, mensahe ng pagtitiwala sa ating pananampalataya. Nawa makatulong po yung ating uh, pag-aaral ngayon na makita natin kung gaano kahalaga at masasabi natin na walang katulad ang nasa presensya ng ating Diyos na hindi natin ito maikukumpara sa kahit anumang bagay dito sa uh, lupa. Ang chapter 46 ay nagsisimula po sa salita na ang Diyos. pag binasa po natin at sinimulan ang uh, ang chapter 46, ang, ang mababasa natin doon ay God is. Doon nagsisimula na nagpapahiwatig na mayroon itong sasabihin sa atin kung sino ang ating Diyos or may sasabihin sa atin kung ano ang Diyos or kung ano yung mga bagay na tungkol sa Diyos. At sa atin nga pong pag-aaral sa chapter 46 talakay natin yung apat na major sections o mga pangunahing punto sa uh, bahagi ng sulat na ito. Ito po 'yon. Una, ang Diyos ang ating tulong at protection mula sa verse 1 hanggang 3. At uh, ang Diyos ang ating kagalakan at kaligtasan sa verse uh, 4 at 5. At pangatlo, ang Diyos ay dakila at ang Diyos ang may control mula sa verse 6 at verse 8 hanggang 10. And yung pangapat, ang Diyos ay makapangyarihan at kasama natin ang Diyos. Sa verse 7 at verse 11 naman natin ito mababasa. Ito po yung apat na major points na ating tatalakayin ngayon. Yung number 4 po pala, bala yung verse 7 at yung verse 11, Iyan yung summary ng ating aralin. So yung number 1 2 3, yung uh, punto number 1 hanggang 3 na ating tatalakayin ay uh, yung uh, punto number 4 naman ay pumapasok na kabuuan ng kaisipan nitong mga tatlong punto. Pag-aralan po natin. Uh, number 1 isa-isahin po natin. Sa chapter 46 ng Book of Psalms sa verse 1 to 3 ang Diyos ang ating tulong at protection. Basahin po natin yung mga talata. Verse 1 Ang Diyos ay ating kanlungan at kalakasan. Isang handang saklolo sa kabagabagan. So dito nagsimula yung chapter 46 no? yung ang Diyos o God is. At ang kasunod po ihayag sa atin kung sino ang ating Diyos. Our refuge, our strength, a very present help in trouble. At sa verse 2, kaya't hindi tayo matatakot bagaman mabago ang lupa, bagaman ang mga bundok ay madulas sa puso ng dagat. Verse 3, bagaman ang tubig nito ay bumula at humugong Bagaman ang mga bundok ay mauga dahil sa unos niyon. Kapag binasa natin yung uh, verse 1 to 3 sa uh, uh, Revised Tagalog Popular Version, ang mababasa natin doon mundo'y mayanig at mundo'y matangay sa dagat. Uh, Mangalit ang karagatan, mayanig ang burol, magimbal. So, yan yung ano, 'no, yan yung pagkakasalin sa Revised Tagalog Popular Version. Pinapatunayan po ng mga talatang ito itong verse 1 to 3 na ang kaguluhan, ang trahedya, ang kabagabagan at maging paghihirap ay nangyayari at maaring mangyari kahit sa isang bansang pinili ng Diyos tulad ng mga Israelita. Maaring mangyari kahit sa mga taong may lubos na pananampalataya sa Diyos na kahit sa isang kristyano, na kahit sa isang may malalim na pagtitiwala sa Diyos, ay maaring mangyari ang iba't ibang uri ng paghihirap at kaguluhan. Katulad ng nangyari o naranasan ng mga alagad na nakasulat sa Mateo chapter 8 sa verse 23 at uh, hanggang 27. Basahin po natin. Nang makasakay si Jesus sa bangka, sumunod sa kanya ang kanyang mga alagad. Verse 24. At dumating ang isang malakas na bagyo sa dagat. Ano pat matatabunan na ng alon ang bangka, ngunit siya ay natutulog. Sa 25, lumapit sila sa kanya at siya ay ginising na nagsasabi, Panginoon, iligtas mo kami, mamamatay kami. Sa 26, sinabi niya sa kanila, Bakit kayo natatakot o kayong maliliit ang pananampalataya? Kaya't bumangon siya at sinaway ang mga hangin at ang dagat at nagkaroon ng lubos na kapayapaan. At sa 27, kaya't namangha ang mga tao na nagsasabi, anong uring tao ito na maging ang mga hangin at ang dagat ay sumusunod sa kanya? Sa buhay po natin ito, makakaranas tayo ng takot. Ang tanong, bakit? Tayong lahat po, ang ating buhay, may kanya-kanyang bangka at sa ating paglalayag, hindi natin mapipigilan na o hindi natin maiiwasan na makaranas ng bagyo at malalakas na alon na hampa sa atin. Darating at darating ang mga pagsubok sa ating buhay. Minsan walang warning. Nasa gitna na pala tayo ng unos. Nasa gitna na pala tayo ng uh, malalakas na bagyo ng problema. Ang mabuti o kaya ang good news na sa atin, kapiling kasama natin ang Panginoong Yesus. Ganun pa man, huwag nating isipin na dahil kasama natin ang, ang ating Panginoon sa ating bangka o sa ating buhay, ay hindi na nga tayo makakaranas ng bagyo. Nakita natin sa mga talatang ating binasa kung paano halos lumubog yung bangkang sinasakyan ng mga alagad. At natakot sila. napakaramdam nila mamamatay na sila. At nakita din po natin na mismong ang Panginoong Yesus nakaramdam ng bagyo, nakaranas ng hampas ng alon, nakaranas ng hirap ng buhay. Tapos tayo po, no, ng mga tagasunod lamang ng Panginoon, iisipin natin na entitled na tayo sa purong mapayapa at purong mabuting buhay. Sa buhay po natin, kahit mga kristyano na tayo, merong kaguluhan. Pwedeng mangyari yung trahedya. Pwedeng makaranas tayo ng mga paghihirap. Ano ang tanong ni niyo sa kanyang mga alagad sa verse 26 kanina ay nabasa natin? Bakit kayo natatakot? Sa verse 2 ng ating main text, ang sabi po doon, Kaya't hindi tayo matatakot, mundo man ay uh, at karagatan ay mayanig, hindi tayo matatakot." Hindi tayo dapat matakot. Bakit daw po? Dahil Diyos ang ating kanlungan, dahil ang Diyos ang ating kalakasan at handang saklolo natin ang Diyos yung ating tulong at protection. Sinasabi sa atin ng Psalms 46 na huwag tayong matakot. Ito rin po yung gustong iparating ng Panginoong Jesus sa kanyang mga alaga dito. Noong sila ay natatakot na baka lumubog yung kanilang bangka dahil sa bagyo, ipinaparating ng Panginoong Jesus na huwag silang matakot. Tila sinasabi sa atin ng salita ng Diyos na ating uh, pinag-aaralan ngayon. Na hindi rin tayo dapat matakot. Kahit anuman man po 'yung dumating sa buhay natin, anumang unos, anumang lakas ng alon, anumang bagyo, anumang problema, anumang paghihirap, 'wag tayong matakot. Hindi tayo dapat matakot kahit para bang uh, lulubog na 'yung bangka natin. Ang lakas ng alon, ang lakas ng bagyo ng buhay, parang hindi hinto. Huwag daw po tayong matakot dahil may kasama tayo. May Diyos tayo. At sa Panginoong Hesus, nakikilala natin or nahayag sa atin ang Diyos. Sabi po sa verse 7 ng ating main text, Ang Panginoon ng mga hukbo ay kasama natin. Ang Diyos ni Jacob ay kanlungan natin. Ganun din po sa verse 11. Sa Psalms 46 pa din. Ang Panginoon ng mga hukbo ay kasama natin ang Diyos ni Jacob ay kanlungan natin. Parehong sinasabi sa atin, ang Panginoon ay kasama natin. Ang Diyos ang kanlungan natin. Kaya bakit nga naman tayo natatakot? Sa ating buhay po, makakaranas o sa iba nararanasan na yung maraming bagyo, maraming problema, maraming luha, maraming kabigatan o kaya maraming pagsubok na para bang tataob na yung bangka natin dahil sa hirap ng pinagdadaanan natin. Sinasabi sa atin ang salita ng Diyos, Be still and know that I am God. Ang Diyos ni Jacob na kanlungan natin, ang Panginoon ay kasama natin. Huwag tayong matakot sa anumang bagyo sa ating buhay. Kung paanong sa pagbangon o paggising ni Jesus sa bangka at sa isang salita ng Panginoon ay pinatigil niya yung bagyo, pinatigil niya yung malalakas na hangin, tayong kasama ang Panginoon ay kaya niyang payapain ang ating kaisipan. At kung hindi man ganap na mangyari yan, yung kapayapaan ng ating isip sa buhay ngayon, hindi man natin yan fully maranasan yan. Tiyak po na mararanasan natin ang kapayapaan at pagtahimik ng kabalisahan sa muling pagparito ng ating Panginoon. Mapapayapa yung dagat natin. Mahihinto yung bagyo natin. Mapapayapa ang puso natin. Maaalis ang lahat ng kabigatan ng puso natin sa muling pagparito ng ating Panginoong Asus. Sa buhay natin ito, nahayag sa atin ang katangian ng Diyos, na ang Diyos yung ating tulong at protection, na ang Diyos ang handang saklolo natin sa pamamagitan niyan ng ating Panginoong Asus. Sa sulat ni Mateo sa chapter 8, tinatanong ni Jesus ang kanyang mga alagad. Bakit kayo natatakot? So, bakit tayo natatakot? Baka po nakakalimutan natin na kasama natin ang Diyos. Baka nakakalimutan natin na ang Diyos ang kanlungan natin. Or baka nakakalimutan natin ang sinasabi ng uh, Book of Psalms na ang Diyos ang ating lakas at kanlungan at handang saklolo kung merong kaguluhan. At baka kaya tayo natatakot kasi nakakalimutan na natin na sinabi ng Panginoong Yesus sa kanyang mga alagad na Ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon. Baka nakakalimutan natin yon. Kasulat sa Matthew chapter 28. Baka kaya tayo natatakot kasi kulang o kaya maliit yung ating pananampalataya. Ang katangian at ang katotohanan tungkol sa kung ano ang magagawa ng Diyos sa ating buhay ay inihahayag niya at ito po ay ready available sa Biblia. Para para uh, lumago ng lumago ang ating pananampalataya. Hindi paliit ng paliit. Pero hindi ang kaalaman tungkol sa Diyos yung problema natin. Madalas kaya tayo nakakaranas ng takot dahil sa hindi natin talaga lubos na pagtitiwala sa Diyos. Ano eh, readily available na yung, yung tungkol sa Diyos, yung katotohanan tungkol sa Diyos. At marami sa atin, marami ng kaalaman patungkol sa Diyos. Pero bakit nakakaranas pa rin tayo ng takot? Kasi ang problema, hindi talaga tayo lubos na nagtitiwala sa Diyos. Hindi tayo lubos na nagtitiwala sa sinasabi niya sa atin na kasama natin siya at siya yung ating kanlungan. Ang problema po, puso natin. Kaya kulang o maliit yung ating pananampalataya na ang Diyos, yung ating tulong, yung ating protection. Yan po yung pinapaalala naman sa atin ngayon ng salita ng Diyos na ating pinag-aaralan. Yan yung unang punto. Ang Diyos ang ating tulong at protection. The number two po, ang Diyos ang ating kagalakan at kaligtasan. Basahin natin ang verse 4 at 5. May isang ilog na ang mga agos ay nagpapasaya sa lungsod ng Diyos, ang banal na tahanan ng kataas-taasan. Ang Diyos ay nasa gitna niya. Siya ay hindi makikilos tutulungan siyang maaga ng Diyos. Sa verse 4, may binabanggit na ilog na ang mga agos ay nagpapasaya. Sa ibang salin po, ilog ng galak, ilog na nagdudulot ng galak sa bayan ng Diyos. Sabi naman po sa John chapter 7, sa verse 37 at 38, basahin po natin. Sa kahuli-hulihan at pinakatanging araw ng pista, Tumayo si Jesus at nagsalita ng malakas. Kayong mga nauuhaw ay lumapit sa akin, sa verse 38, at ang lahat ng nananalig sa akin ay uminom. Sapagkat sinasabi sa kasulatan, Mula sa puso ng nananalig sa akin ay dadaloy ang tubig na nagbibigay buhay. Yung ilog po, yung stream or river napakahalaga para sa mga tao lalo na noong unang panahon ang ilog yung pinagkukunan nila ng maiinom no, source of food din source of ref refreshment din ibig sabihin yung ilog yung nagbibigay buhay na no, source of satisfaction pinagkukunan ng kagalakan kung paano ibinibigay ng ilog yung pang-araw-araw na pangangailangan ng mga tao para mabuhay sila sinasabi naman ng panginoong Hesus ang lahat ng nananalig sa kanya, sinasabi ng kasulatan, from his innermost, o mula sa puso ng taong nananalig sa Panginoong Yesus, ay dadaloy ang tubig na nagbibigay buhay. So sa Panginoong Yesus, walang pagkauhaw, walang kamatayan. Sa Panginoong Yesus, magkakaroon tayo ng kagalakan at kaligtasan. Ang isang puno po na ang ugat ay nasa ilog, lalaguyan at Lalagoyan ng matibay. Mamumunga ng sagana at nagiging pagpapala sa lahat ng nakapaligid sa kanya. Ganon din po sa iyo bilang isang kristyano. Ang isang kristyano na ang ugat ay nasa ilog na kay Kristo, ibig sabihin, ikaw po ay nasa pagpapala ng Diyos. At siguradong mamumunga at magiging pagpapala sa lahat ng nakapaligid sa iyo. Dahil sa Panginoong Yesus, dumaloy sa atin yung ilog ng buhay na walang hanggan. Kung paano hindi tumitigil sa pag-agos uh, ang ilog na nakakarating sa atin, ganun din naman. Hindi rin yan titigil maghahanap ng ibang tao na madadaluyan. Ipinapaalala po sa atin, may isang ilog na ang mga agos nagpapasaya sa lungsod ng Diyos, sa bayan ng Diyos. So ang Diyos po ang ating kagalakan at kaligtasan. Number three, ang Diyos ay dakila at ang Diyos ang may control. Basahin po natin ang uh, Psalms 46 verse 6 and yung verse 8 hanggang verse 10. Sa verse 6, ang mga bansa ay nagkagulo, ang mga kaharian ay nagpasuray-suray, binigkas niya ang kanyang tinig, ang lupa ay natunaw. Bigyan pansin po natin ito. Binigkas niya ang kanyang tinig. The earth melted. Ito po yung minsang nakakalimutan natin, yung kilalanin ang Diyos, na ang Diyos ang dakila at He is in control. May mga tao po kasi, iniisip nila, dahil sa authority na meron sila, dahil sa kapangyarihan, sa katanyagan at kayamanan ng taglay nila, pwede na nilang gawin yung lahat ng bagay. Na kaya na nilang makuha kahit anong gusto nila. Na iniisip nila tao yung may control sa kanyang buhay. Minsan po sa foolishness no, ng mga mga ng tao, pinapalagay nating we are in control. Samantalang sinasabi sa atin ang salita ng Diyos, sa bigkas lamang niya. Big sabihin sa kanyang salita o tinig, maaring ang lupa ay matunaw. Sa verse 8 hanggang 10, ganito po 'yung nakasaad. Pumarito kayo. Inyong masdan sa ang sa Panginoong gawa kung paanong gumawa siya ng pangwasak sa lupa. Sabi po dito, pumarito kayo. Ano yung masasaksihan natin kapag sinunod natin ito na pumarito kayo. Pagwasak sa lupa. Ano pa po sa verse 9? Kanyang pinahinto ang mga digmaan. So, sino yung may in control? Di ba? Ang Diyos. Kanyang pinahinto ang mga digmaan hanggang sa mga dulo ng lupa. Kanyang pinuputol ang sibat at binabali ang pana kanyang sinusunog ng apoy ang mga karwahe. God is in control. At dahil diyan sabi po sa verse 10, kayo ay magsitigil at kilalanin ninyo na ako ang Diyos. Ako mamumuno sa mga bansa, ako mamumuno sa lupa. Ito po yung minsang nakakalimutan natin. Ang tumigil at kilalanin ang Diyos. Kilalanin natin ang ating Diyos sa verse 8 hindi po ideal na image ng Diyos yung gusto natin na na uh, mababasa doon no. Ang gusto ko po kasi natin yung imahe ng Diyos, loving. Hindi na mumuksa, hindi na tutunaw. Gusto nating image ng Diyos mapagbigay, maawain, maamo. Totoo naman po lahat ng 'yon. Pero wag nating kakalimutan na may kapangyarihan ang Diyos na kaya niyang magwasak ng lupa. Yan ang inihayag sa atin ang salita ng Diyos. Natatakot na ta tayo sa mga natural disasters, sa lindol, sa bagyo, sa mga nararanasan natin sa ating buhay. Pero anumang bagyo, anumang lindol na na-experience na natin, mas katakutan po natin kapag nangyari sa atin ang galit ng Diyos. Yung pagwasak ng Diyos. Makatarungan po ang Diyos. Sa lahat ng hindi kumikilala sa Kanya, kaya niyang wasakin. Nabasa natin sa Biblia, kaya ng Diyos na pahabain, pabahain ng lampas sa pinakamataas na bundok kaya ng Diyos na lipulin ang uh, sangkatauhan. Di ba nabasa natin sa ibang bahagi ng ng uh, Biblia. Sabi nga po sa Psalm 101 verse 7 hanggang 8 dito makikita po natin na mayroon tayong Diyos na galit sa kasalanan at patuloy na nagagalit sa kasalanan. Sabihin po natin yung verse 7 hanggang 8. Walang taong gumagawa ng pandaraya ang tatahan sa aking bahay. Walang taong nagsasalita ng kasinungalingan ang mananatili sa aking harapan. Sa kasunod, tuwing umaga ay aking lilipulin ang lahat ng masama sa lupain upang itiwalag ang lahat ng manggagawa ng kasamaan sa lungsod ng Panginoon. So kung meron tayong dapat katakutan, matakot tayo sa Diyos. Kung hindi natin siya kinikilala. Nihayag sa atin ang salita ng Diyos na siya ay dakila at ang Diyos ang may control ng mga bagay. Kaya maging tugon po natin, balikan natin yung ating main text sa, sa verse 10. Kayo ay magsitigil at kilalanin ninyo na ako ang Diyos. Be still and know that I am God. Minsan, wala naman talaga tayong magagawa pero gawa pa rin tayo ng gawa ng paraan. Sa halip na tumikil, sabi dito, kayo ay magsitigil. Sa halip na manalangin, sa halip na magtiwala sa Diyos. Sa bangka po, kapag lalo tayong naging malikot, lalo tay, pag, kapag nagpanik tayo, kapag naging aligaga tayo sa bangka, ang bangka lalong magiging magalaw yung pag-aalala natin, yung kabalisahan po natin, yung pagdepende natin sa sarili nating kakayahan, kadalasan, lalo lang pong dumadagdag yan sa kaguluhan. Lalo lang nagiging shaky yung bangka. Binabagyo na nga yung bangka, binabagyo na nga yung buhay natin, di pa ito mitigil. Binabagyo na nga ng malakas na bagyo yung ating bangka, ang likot-likot mo pa. Kaya sabi dito sa atin, Be still and know that I am God. Manahimik muna tayo. Mag-isip. Baka nakakalimutan natin na hindi naman talaga tayo ang bida sa kwento ng ating buhay. Tumigil muna. Alalahanin na kasama ang Diyos. Sabi nga po sa verse 7 at sa verse 11 na binasa natin kanina sa chapter 46 ng Psalms kasama natin ang Diyos na makapangyarihan, ang Diyos ni Jacob na ating kanlungan. Kasama natin. Bakit tayo natatakot? Eh kasama natin ang Diyos. Nasa atin ang Panginoong Yesus na may kapangyarihang iligtas tayo sa ating mga kasalanan. Nasa atin ang Panginoong Yesus na may kakayahang pagkalooban tayo ng buhay na walang hanggan. Bakit tayo natatakot? Sabi pa dito sa kasunod, dito sa verse 10, sa Psalms 46, Ako'y mamumuno sa mga bansa ako'y mamumuno sa lupa. Darating po yung araw na fully paghaharian ng Diyos ang lahat ng mga bansa, paghaharian niya ang buong mundo. Kung mangyayari ito, kung darating pala itong mamumuno siya sa, sa mga bansa, mamumuno siya sa lupa, para saan pa? At nag-aalala at natatakot tayo kung darating pala ito para saan yung sobra-sobrang pag-aalala natin sa buhay na kung inaasahan natin na ang Diyos ay maghahari sa ating lahat. At dahil bahagi tayo ng nasasakupan ng paghahari ng, ng Diyos. Nas, bahagi tayo ng isang bansa, bahagi tayo ng sangkalupaan. Dahil bahagi tayo ng nasasakupan ng paghahari ng Diyos, ng pamumunuan, ng pinamumunuan ng Diyos. Kung ang Diyos ang naghahari sa buhay natin ngayon, kung ang kung ang Diyos ang namumuno naghahari sa mundo natin. Sinasabi sa atin ng Psalms uh, chapter 46, ang Diyos ang ating tulong at protection. Ang Diyos ang ating kagalakan at kaligtasan. Ang Diyos ay dakila at ang Diyos ang may control. Ang Diyos ay makapangyarihan at kasama natin ang Diyos. Ito po ang nice ipaalala sa atin na ang Diyos, God is. Kung ganito lang din sana lagi, no, na sa lahat ng pagkakataon, magsisimula po yung araw natin sa God is, sa ang Diyos, na magsisimula yung buhay natin sa bawat araw, sa ganito. Kung, kung ganyan sana lagi. Kaso kadalasan po, ibe. Sa halip na mauna ang Diyos, nagiging ganito. Work is. Kadalasan nagiging job is our protection. O kaya relationship is our joy. Sa halip na God is in control, nagiging I am in control. Napakadali po sa atin na palitan yung mga salita na ang Diyos or God is. Madali sa ating palitan 'yon ng iba't ibang bagay na ginagamit natin na pamalit sa Diyos. No, ang pera ang ating protection. No, ang pera ang ating kagalakan, ang tagumpay, ang ating kagalakan, ang kapangyarihan ang ating pinapalitan natin. Napakadali para sa atin na palitan 'yung salita na ang Diyos ng uh, mga bagay na ginagamit natin na pamalit sa ating Diyos. Mga kapatid, ang Diyos, ang ating Diyos, ang ating lahat sa lahat. Ano man na sinasaligan natin ngayon, liban sa Diyos, guguho din yan. Ano man na source ng ating kagalakan ngayon, liban sa Diyos, maghahati din yan sa atin ng kalungkutan. Ano man na nagbibigay sa atin ng pleasures ngayon, liban sa Diyos, maaaring magdalayan sa atin ng pagdurusa at anuman po na inaakala nating protection liban sa Diyos paasahin lang tayo niyan hindi tayo mapoprotektahan niyan lalong-lalo na sa makatarungang Diyos at anuman po na pinagkukunan natin ng lakas liban sa Diyos magbibigay din yan sa atin ng kahinaan sinasabi lamang po sa atin ang salita ng Diyos mula dito sa Psalms chapter 46 na nothing compares to our God. Ito po ang ating Diyos. At kung tayo ay sa Diyos, huwag tayong matakot. Tinuturoan tayo ng salita ng Diyos na hanapin yung kapahingahan sa Kanya. Pinapaalalahanan tayo na tumigil sandali, manalangin tayo at huwag tayong mag-alala, huwag tayong matakot. Sa halip po, kilalanin natin na Meron tayong Diyos na makapangyarihan at kasama natin siya. God is powerful and God is with us. Ito po ang mensahe ng salitaan ng Diyos para sa ating lahat. Sa Diyos ang kapurihan at sa Diyos ang kapasalamatan. Pagpalainawa tayo ng ating Ama. Maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. Sa ating pagtatapos po, muli tayong manalangin.